rito, fresh na fresh ang hangin. Napaka, napaka fresh. Nag-enjoy na po ako. Kahit sumalong po yung tulay, napaka-enjoy po ito, napakaganda. Ay! Magandang araw po mga kasenyor at sa mga manonood. Ngayon po ay magpapagas po muna ako. Pero ang plano po namin, pupunta po kami sa Haduan Bridge. Magtutur lang po kami doon. Magbablog para makita rin ninyo ang mga nakatagong ganda o infrastruktura sa Clark o Bumabalacat, Azul. Tara po, samahan niyo kami at mag-enjoy tayo. Hello, mag-take out muna tayo ng pagkain bago pumunta doon sa Haduan Bridge. Medyo nagugutan na po kami kaya lang ng konti. Okay? Jollibee, bidang saya, Jollibee. Ito po yung mga orders namin, pero meron pa po kami hinihintay doon. Kaya wait lang po. Ito, mamaya nakakanin. Tara po, dahil ito na yung dumating na sa harap natin, yung burger stick ultimate. Saka tara na, pupuntahan na natin ang Haduan Bridge. Tara na. Dito po kami dadaan sa Mabalacat Gate. Ayan po ang public market. Sa gilid po niyan yung gate. Sa left side po niyan yung daan papuntang Mabalacat Gate. Papasok ng Clark. Ito na ang gilid ng palengke. Ayan o, Mabalacat public market na. Papunta tayo sa gate, sa Mabalacat Gate. Ito na po ang Mabalacat Gate. Punta po muna kami ng playground para kumain. Then after makakain kami, didiretso na po kami sa Haduan Bridge. Ayan ang Clark Gate. Doon sa pagkakainan natin sa Paridgan, lalong walang bayad doon. Diyan ka yung nung na-stroke ka nung nagte-therapy ka, sabi nung nagte-therapy, after 1 week, dadaling ka nga dyan. Diyan kanya ipapractice lalakad. Para siyang yung bata talaga yung tawag doon sa Tagalog, magpatalan. Opo. Parang Yung bumalik parang- po sa pagkabata. Oo, ganun siya, yung talagang naalala mo, yung parang matutumba siya. Tapos nga, natatawa nga yung nagte-therapy kasama kasi mga kapatid niya. Nakasunod lahat sa likod nila, naalala nga nila yung digong nila. Tapos sabi nung nagte-therapy, pwede pong si Kuya Roy na lang po ang umupo na lang muna kayo doon para daw makalakad ng maayos si Apo Roy. Diyan yan dinala. Kabait nga nung nagte-therapy niya yun eh. Si Angel, Angel, mabait yun. Sa secretary, yun, nagtatrabaho siyang doon, head ng sa therapy. Ang ganda naman pala ngayon. Tama-tama. Kahit maglakad-lakad lang po tayo, okay lang at di naman mainit. Siya po rin nung na-stroke. Ayan, yung tatlong Maria. Dari at tatlong Maria yun. Binubusinahan yun. Bubusina. Binubusinahan niya kasi gabi nila, dito yung parang accident prone area. Kaya pagka nakita mo yung tatlong Mariang alaman na yun, bulusina. Ewan ko lang yung iba kung alam nila yun. Pero kami kadalasan, pagka dumada kami ito, bumibisina na. Bubusina kami doon ng tatlo. Lagi akong bubusina pag pupunta ron. Hindi ko kaya kalimutan yun. Yung mga laman daw na yun, bigla na lang daw, lumitaw yun. Tatlong
pa yata. Close. Ay, oo, wala. Close pala. Saan tayo kakain yan? Doon na tayo kumain sa may Aduan Bridge. Meron pala akong ano dun, oh. Tawag. Renting. Tawagan ninyo. Tawagan nyo na lang ako kung kailangan nyo ng bahay. Magandang tumira dito sa Clark kung may pera ka. Dahil tahimik, tahimik at payapa. Kung may pera na tayo, dito na tayo lilipat. Kaya lang, talagang kasjagam. Punta na. Mga bahay-bahay ng mga Amerikano. Yan, yung mga bahay ng mga Amerikano. Yan, oh. Yan nakatira yung mga Amerikano noon. Dito yung mga nakatitiway dito. Yan. Oh, yan yung mga bahay na yan. Abandon na po. Oo, abandon na. Ito rin yung papuntang ano eh. Yan, may mga bahay-bahay din na dyan. Yan o, dyan nakatira yung mga Amerikano no. May nakatitiway. Yan o, nakita mo? Naging gubat na no. Pero noon maganda yan, Derek. Para ka nasa California. Yung mga galing na sa California, mga Pilipino. Pag pumasok sila ng Clark noon, para ka na daw nagpunta ng California. Yung kapanahunan na nandito yung mga Amerikano. Kaya lang, hindi tayo basta-basta nakakapasok noon, masela. Wala kang kakilalang medyo ano na ano dyan, hindi ka pwede pumasok. Kailangan may mag-sponsor muna sa'yo. Pag walang nag-sponsor sa'yo, hindi ka makakapasok. Yan o, nakita mo o, parang naging ghost country na. Yan o, mga bahay ng mga kanuyan. Kaya maraming ano dito nun, house girl. Yung mga house girl dito nun, sosyal, mayayaman. Lalo na pag nakatagpo sila ng mga amon na mababay talaga. Ay, Diyos ko po. Yung mga house girl, parang ano rin, sila rin ang boss. Pagka uwi ng ang mga house girl nun dito, Sabado, Linggo, day off nila. Tapos pag mabait yung amo nila, nahatid pa dun sa mga bahay nila. Tapos pinapaipon yung mga kalakalakal, yan. Pinabebenta sa kanila. Ito na ang Aqua Planet. Ayan. Mukhang sarado rin eh. Sarado Ah. dahil nag-lock. Naka-lockdown. Yan o, yan ang Aqua Planet. Mahal lang dyan eh. 1,000 yata yung ano dyan eh, yung gate. Ayan. Ayan, dito naman tayo. Ayan ang Aqua Planet. Sayang. Naka-lockdown. Sarado. Nakasara. Puntahan sila dyan, nakasara. Ayun na, open na eh. Papunta na po tayo sa Aduan Bridge. Dinaanan po natin itong road papunta sa kanila. Bundok, oh.
ganda po rito. Bundok, ay, ang ganda ng bundok. Ganda ng bundok na yung Derek, oh. Ganda, no? No, may mga bahay, oh. Diyan yung iwanan yung sasakyan. Ay, ang ganda, oh. Parang nasa, ano? Nandito na po tayo sa Haduan Bridge. At kakain lang po muna kami. May mga bahay pala rito, ah. Yan. Ayun, oh. Ganda, oh. Eto mga kaibigan natin mga aitang mababait. Yan, oh. Yung mga... Kakain po muna ako. Para mamaya tuloy-tuloy tayo. Aso, oh. Takot ako sa aso. Kung nakikita po ninyo, ayun po ang Haduan Bridge. Pupuntahan po namin. Pumalang po tayo sa daan, maglalakad, at pupunta tayo sa hanggang doon sa kabila. Okay? Okay. Ay, ganda. Hindi mo pala maano. Okay lang yung daan. Okay lang po. Kapagtaman lang. Tama na. Maigsi lang yung daan papunta rin sa tulay. Pwede kang gumana. Pwede kang tumagod mo. Oo. Dahan-dahan po, Papsi, ah. Oo, sige. Ganda, ganda. Meron ka palang ito. Nabasa ng tubig. Oo. Drainage. Ay, Drainage. ano, tawag doon? Irrigation. Irrigation. Irrigation yan, no? Para yung mga tanim na palay. Sabi na direct. Ganda, oh. Ganda. Sarap ng hangin. Ayan, dito po ang papunta sa Haduan Bridge. May mga nakatira pong ano dyan, mga aita sa Doon sa yung kabila. pinakabundok. Oo. Kaya lang mas malayo. Sa susunod na lang po natin Pupuntahan. pupuntahan. Kung mapupuntahan pa natin. Ay, ganda naman pala. Ayan, ganda. Sarap dito na, Derek. Gusto ko na lang tumira rito, Derek. Hindi mo kailangan ng aircon, ng electric fan. Napakaganda, oh. Ay, may nagtinda palang buko rito. Kumuha tayo. Bumili tayo. Mamaya, pagkagayan tayo, bibili tayo ng tatlo. Tatlo. Sige. May nagtitinda pala. Lalakad lang tayo ng gano'n, tapos babalik tayo. Dapat yan lang kami sandali na. Ito po. Ang bibili namin buko. Dito po sa harap mismo ng daan. Ayan. Galing. Ito, nandito na tayo sa Ingat lang po, ah. mga Kasi po may mga butas, eh. oh, may mga butas yung mga. Ingat lang po. Ayan po, ang dami po mga batang lumalaka. Ay, gumagalaw po. Magalaw po. Gumagalaw ba? Pwede ka naman umawa. Yan po, ito po yung Haduan Bridge. No, Ilob. Papa, pwede ka rin bumaba pala doon, Derek. Baba tayo, mamaya. Gumagalaw pala. Ay, opo. Pero hindi naman babagsak natin. Hindi naman po. Yeah, thank you. Siyempre, mahangin na ako, Roy, eh. Mabaya step mo. Oh. Ang ganda, oh. Ano, Papsi, maganda po ba dito? Maganda nito. Ayun o. Maliligo. Ayun. Ay, hindi ah. Maligo. Oh. Grabe. Pagka dumiretso ka dun na yung mga bahay, ano. Kaya ano mga taas.
lagi rito eh. Saka rin yung mga nagbabike. Parang ano na rin yung ilog dito, natutuyo na direct. Yung mga ilog noon talagang ano pwede kang maglaba dyan. Tapos may mga isda. Ayan, medyo ano na. Tutuyo na mga ilog. Ay, piyesta pala rito eh. Kung gusto po nilang pumunta ng falls, ano po ang bayad? 120 per head po yan. Pero ewan ko lang, may kasama namang mag-guide ano. Ayun, may kasama Ayan, tour guide. kasama na 100 dyan. Meron sa baba, ayan. Ayun. Yung 150 Oo, yun, per yun. group. Tangkay, kamote, naman tayong high Mama ko blood. kamote kasi karimpin natin ang dating dagat. Ayan. Ayan, magkano kayo nito? Dinalan po may plastic. Dinanan, Ako. yun yung kay, Gabi. Sige po, bego na kayo dinalan nga niya. Dinanan na rin din eh. Opo. Papaya rin po. Mura na po eh, kasi masarap yun. Kasi ilagan niyo mo yun eh. Manyaman na ka rin. Yan, ba't yan na mo? Mamili kayo, Dar. Nung Avery, palitan niyo. Pwede naman din. Opo. Matamis ko ito man. Pagkantos na, Dar. 100 lang po. Kabibigay lang ng papaya sa kanya. Ito, Kaya itang kayo binili po namin ito, 100 lang po. Ito. Kilo, 100. Ay, pwede luto na sardinas ito. Ito pa po ang gabi. Ayan. Babalik na po kami. Panligo naman yun, alam ko na. Ayan po. Eh, pero ang ganda dun, oh. Ganda itong katas. Ang ganda-ganda rito. Fresh na fresh ang hangin. Napaka-fresh. Ano ba yun? Nag-enjoy na po ako. Kahit sumalong po yung tulay, napaka-enjoy po ito. Napakaganda. Ay, matikamis ka, ha? Detang anak ko na, pahila mo na, direct. Mga bata, ito lang ang takbo. Ay, salamat. Nakahalo din sa tulay. Ito po. Mayroon po kami ng buko yan. Kay Kuya mabait. Ayun po si Kuya, mabait po yan. Kung mapasyal po kayo dito, sa kanya po kayo. Dapat 50. Kaya lang, binigyan na kami discount ni Kuya. Isang 3, 100 na lang. Ayan. Kahit tungan yun nila, straw, oh. Ganda, oh. Oo. Ano ito, no? Yung Bamboo. bamboo. Sige, Kuya. Thank you. Okay. Thank you po. Po, tapos na kami mamasyal. Tuwan Fritz. Kaya, kami paalis na. Sigurado ko naman na magugustuhan nila. Yung mga ibang kasino dyan, mga ibang manonood, pumunta po kayo rito. At subukan po ninyo pasalan. Maganda po rito. Napaka-fresh na nga. Una, fresh po ang hangin at Walang pollution. walang pollution. Kahit yung mga tinda nila, oh, puro ano talaga, Fresh native. talaga. Puro native. Yung nito, at saka Gabi. yung gabi. Gabi sa akin nito. Ito na po tatapusin ang vlog na ito. God bless and more power